Star Pangasinan ay hatid ang mga regalo sa mga agrarian reform beneficiaries bago pumasok ang taong 2025. Ang detalye ng balitang yan mula kay Kapar Ilet Mor Briguera. Kapar Ilet. Naihatid ng Department of Agrarian Reform Pangasinan ang mga regalo sa mga agrarian reform beneficiaries, ARB organizations, bago pumasok ang taong 2025. Mahigit 900 ARB ang natatanggap ng kanilang sariling titulo ng lupa. Mahigit 800 ARB naman ang nabiyayaan ng certificate of condemnation with release of mortgage courtroom. Bukod dito, walang ARB na may pinagsama-samang membership. Mahigit 1,000 na magsasaka ang tumanggap ng libreng pataba at makinarya para sa kanilang pagsasaka. Pinangunahan mismo ni DAR Secretary Conrado Estrella III ang nabanggit na programa na ginanap sa Alaminos City. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, kapartner Ilet Mor Briguera, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, Senior High ng Dagupan City handa na para sa work immersion ng balitang yan o sa pagbabalik ni Kapar Ilet Mor Briguera. Kapar Ilet. Handa na ang mga senior high students ng Dagupan City sa isang work immersion. Ang mga senior high school students ay mula sa St. Albert the Great School na kumukuha ng Humanities and Social Sciences sa ilalim ng advisory ni Miss Ann Coa. Saad ni Mayor Belen Fernandez, lubos ang saya ng local government at willing na i-share ang karanasan ng mga empleyado na sa mga kabataang ito. Ang work immersion ay isang pagkakataon para sa mga kabataan Dagupeño na mas marami pang matutunan para sa kanilang future. Tiniyak ni Mayor Belen Fernandez na lagi siya nakasuporta sa mga kabataan at umaasa ito na maging matagumpay ang kanilang immersion. Para sa Diyos at para sa Pilipinas nating mahal. Kapartner Ilet Mor Briguera, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, pagkakaisa, kooperasyon at respeto, mensahe ni Mayor Perez sa mga taga San Manuel, lalo na sa paparating na 2025 midterm election. Senator Bongo nagpahayag na darating sa Piyesta ng Bayan. Ang detalye mula naman kay Kabar Vic Taud. Kabar Vic. Magandang umaga, mensahe ng pagkakaisa, kooperasyon at respeto sa isa't isa at sa mga kandidato. Ito ang ipinararating ni San Manuel Mayor Kenneth Marco Perez sa eksplosibong panayam ng Sunshine Radio. Sunshine News Blast! Ang pinakamalaking hamon ko sa aking mga pamayan, pagpapatuloy natin yung pagkakaisa dito sa bayan ng San Manuel. Kasi alam mo, isa yan sa pinagmamalaki ng mga kaibigan natin na taga-ibang bayan na sa San Manuel ka, laging may pagkakaisa sa lahat ng pagkakataon. So, yan ang magiging hamon. Lalo na alam natin, parating na naman ng eleksyon, kailangan natin magkaisa para sa mas ikaunat para ng ating bayan ng San Manuel. Ibinahagi rin ni Mayor na bagamat naging challenging ang taong 2024 para sa bayan, nasungkit pa rin ito ang ilang mga prestihisyosong parangal, kalakip na ang Mother of All Awards ng DILG, ang SGLG Award at na-maintain ang pagiging first-class municipality. Sunshine News Blast! Siyempre, sa amin, pinakamagandang nangyari talaga sa taong 2024, yung paglago ng ekonomiya ng bayan ng San Manuel. Because of our investors na mga big energy companies. And because of that, marami tayong magagawa ng 25 na mga programa. Pero yun lang, may mga ibang factor na nakapekto when it comes to our income. Lalo na yung ending mo kasi medyo naging malaking factor yan sa pagbaba ng kita ng sa Brokedam. So in return, mapapalin mo yung makukolekta ng buwis sa kanila. Pero other than that, marami naman pong mga pumasok ng mga investors. So I'm sure makaka-recover ang San Manuel in terms of financial stability. Pero itong mga huling buwan kasi ng 2024, hindi ko masasabi kung victory dahil sa dami ng bagyo na nagdaan, marami kong
naapektuhan na ani. Yung mga agrikultura natin, medyo mababaw ani ng mga kababayan namin ngayon. Less than 50% nung expected nila. Talagang wala o, medyo nalugiyo sila. As evident to that, dyan din yung dahil ng mga na bumaba yung kita nila noong December dahil nga mababa yung ng mga kababayan namin. Pero overall, maganda naman yung taon ng 2024. Especially, na-maintain din natin yung recognition ng SGLG by government. So, I would say na as a whole, maganda ang 2024 sa atin. Samantala, ibinalita rin ni Mayor ang planong pagbisita ni Senator Bongo sa Piyesta ng Bayan. Sunshine News Blast. So far, kanina, may dumating na staff si Senator Bongo na he's planning to attend one of our events sa Fiesta. I do not know if the time will permit him to attend our event. So, malalaman ko siguro kung makakapunta sila next week para malalaman ko yung information. Other than him, wala pa naman kung nagpapaiwati na nagpapatulong. Good news na maituturing para kay Mayor Perez dahil officially siya na ay isang unopposed candidate na sa pagka-alkalde para sa darating na 2025 midterm elections. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kumahal, Bigtahod ka partner mo sa balita at serbisyo. Sunshine News Blast. Dagdag pambalita, Singgan, nagkaroon ng mapayapang selebrasyon ng New Year. Comelec checkpoint sa ring anti-criminality campaign ayon kay Chief of Police ng Awingan. Ayon kay Chief of Police Awingan. Ang detalye mula kay Marler Hernandez. Marler na. Yes, Kapatner, nagkaroon ng mapayapang selebrasyon ng New Year ng Asingan, Pangasinan. Ito ang inihayag ni Asingan Police Chief of Police, Police Major Kathleen May Awingan sa Sigong Panayam ng Sunshine Region. Sunshine News Blast. Well, dito po sa bayan ng Asingan, naging general peace po yung New Year celebration po natin. Nagkaroon na po tayo ng mga confiscations ng mga maiingay na mufflers po natin. No? So, with the help of the different barangay officials po, naging matagumpay po yung confiscation ng mga yun. Kasi syempre, madami po kami na-receive na complaints na beyond the 12 celebration, yung mga kababayan po natin is nag-iingay pa po ng todo sa mga barangays po natin. And abrupt naman po, and basically yung positive, yung feedback ng mga barangay officials natin, kinonfiscate po nila nandito po lahat sa amin. Sa ngayon, nagpapatuloy ang pagkakaroon ng Comelec checkpoint sa bayan ng Asingan na nag-umpisa nitong alas 12 ng ating gabi ng January 12, 2025. Sunshine News Blast. And then, syempre, after the confiscation, no, ito naman po yung pong ating pong Comelec gun ban, no. Nag-kick off ceremony po ang PNP 1201 in the morning po ng January 12, no, without first the presence of the Comelec officer or the Comelec staff. So, pinamahigpit na po natin pinapatupad ang ating pong Comelec gun ban right now. And ang ceremonial po ng Comelec checkpoint po with the Comelec officer starts at 8 o'clock din po nung araw po na yon. So as of now po, wala pa po tayong naitatala na mga violators po ng Comelec gun ban na tinatawag po natin. Meron po kami natitikitan mga violations lang po ng mga walang helmet, walang vest, walang mga dalang ORC. Well, basically, ang ating pong checkpoints, no, syempre, nagiging term lang po is Comelec checkpoint right now because we are now under the control of the Comelec. Ano po, bukod po sa mga baril na mga hindi lisensyado, mga patalin na pwedeng gamitin sa mga krimen at kung makahanap man is mga granada. Yung po mga checkpoints na ginagawa ng PNP is anti-criminality effort din and preventive measures po natin. Unang-una po, para din po maiwasan yung mga aksidente na patuloy po tumataas sa iba't ibang panig dito po sa and dito po sa bayan po ng Anya, bilang babaeng hepe, isang malaking hamon ito, ngunit naniniwala siya na kaya ng babae na gawin ng mga magagawa ng mga lalaking hepe.
Samantala, tuloy-tuloy din ang gagawing anti-drug operation at anti-criminal campaign ng Asingan Police. Sunshine News Blast. So it has been a privilege na umupo bilang hepe. Siyempre, babae. 2 bulan po kami sa buong Pangasinan. No? Likewise, it is also a challenge. No? A challenge para tapatan mo kung ano kayang gawin ng mga lalaki. But definitely, bilang hepe, kailangan mong gawin yung role ko. So hindi naman po napapangaling hanggang Asingan Police Station sa mga different accomplishments. So right now, may niluluto pa tayong bypass operations sa drugs and search warrants naman po sa baril para naman po maiwasan natin yung mga iba't ibang insidente na pwedeng mag-occur during the election period. Umaasa si Police Major Awingan na maging mapayapa at makikipag-isa ang lahat ngayong election season sa bansa. Si Police Major Awingan ay opisyal na naging hepe ng Asingan Police dito lamang January 12 at siya ay mula sa Umingan Police Station. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Leonard Hernandez, kapartner mo sa balita at Sunshine News Blast. DCRD Sunshine Radio reports. Sa iba pang mga balita, bagong taon, bagong you. Wash o'clock kampanya ng DOH Ilocos Region ngayong taong 2025. Ang detalye ng balita mula kay Sheila Balugmar. Sheila. Para sa mas malusog na mga Pilipino, nagkaroon ng kampanya ngayon ang DOH dito sa Ilocos Region at sa buong bansa. Ito ay tinatawag na bagong taon, bagong you, wash o'clock. Payo ng DOH, mas mainam na maghugas ng mga kamay sa mga critical na sandali tulad ng bago kumain, pagkatapos magbanya tuwing maghahanda ng pagkain. Bukod pa rito, mas mainam din na itapon ng wasto ang basura para hindi kumalat ang germs at sakit sa bahay at komunidad. Lagi rin maging handa sa sakuna dahil sa bawat buhay ay mahalaga. Para sa Diyos at Pilipinas ng mahal, Sheila Balugmar, partner mo sa balita. Sunshine News Sunshine Radio reports. Groundbreaking ceremony ng bagong Child Development Center sa Barangay Golden isinagawa sa Mapandan sa pamumuno ni Mayor Vega. Ang detalye ng balitang yan mula naman kay Camarbian Bergabiña. Camarbian. Yes, good morning. Isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa bagong Child Development Center na itatayo sa Barangay Golden, Mapandan, Pangasinan. Ito ay dinaluhan ni Mayor Christian Vega kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan, ang head ng Municipal Engineering Office na si Engineer Angelo Abrugar, mga opisyal ng Barangay Golden at mga kawani ng ating Municipal Social Welfare and Development Office na pinamumunuhan ni Ginoong Ramil de Vera. Layunin ang proyekto ito na mas magkaroon ng maginhawa o komportable na kapaligiran para sa mga batang mag-aaral. Mahalaga para kay Mayor Vega na ang mga batang mag-aaral ng Mapandan ay matuto sa eskwelahan na mayroong ligtas na kapaligiran at magagandang posibilidad dahil mas maengganyo ang mga batang pumasok upang mag-aral. Para sa Diyos Pilipinas, kumato si Vian Bergabiña, kaparte mo sa balita at servisyo. Para sa uling detalye ng ating balitang regional, mga magsasaka ng palay ng Calastrao natuto ng Integrated Nutrient Management. Ang balitang yan mula kay Marlena Hernandez. Marlena. Ang Department of Agricultural Training Institute Regional Training Center 1, katuwang ang Kinit Eco Integrated Farm, ay nagsagawa ng training on integrated nutrient management para sa 26 na magsasaka sa Calastrao, Pangasinan. Pamagitan ng panayam at mga talakayan, ang mga kalahok ay nakakuha ng kaalaman sa iba't ibang mahusay na kasanayan tungkol sa pagsasamang pamamahala ng sustansya para sa produksyon ng palay. Ang mga kalahok ay nilagyan din ng mga kasanayan kung paano maghanda at gumamit ng -1 element technique, set up at kung paano magsagawa ng epektibong fertilizer computation. Ang paggamit ng digital agriculture application sa ilalim ng Digital Farmers Program ay ipinakilala rin sa mga kalahok na nagpapahintulot sa kanila na mag-browse ng mga mobile application na maaaring makatulong sa kanilang mga aktibidad sa pagsasaka ng palay. Ang pagsasanay
ay pinangasiwaan ng grupo ng may eksperto mula sa munisipalidad ng Calasiao, kabilang ang BRICE Program Coordinators ng Local Government Unit na sina Ms. Lynette G. Bauson, G. Levin, Umagdam at Ms. Marion Tandok at ang mga karampatang tagapagsanay ng Kinit Eco Integrated Farm, G. Kevin Abalos at G. Brian Sapira. Ang pagsasanay ginanap sa Kinit Eco Integrated Farm, isang sertipikadong School for Practical Agriculture sa Calasiao, Pangasinan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at service. Sunshine.